Dealers at retailers naman tiniyak na babalik sa normal ang presyo ng LPG sa gitna ng krisis. Para sa detalye nagbabalik Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Patuloy na umaasa ang distributors, dealers, retailers at users na babalik sa normal ang presyo ng LPG sa gitna ng pansamantalang ceasefire na inanunsyo sa Middle East. Iginiit ng mga liquefied petroleum gas o LPG dealers at retailers na pansamantala lamang ang pagtaas ng presyo ng LPG sa kasalukuyan. Ito ang naging pahayag ng mga dealer kasunod ng kanilang pagtitipon noong Abril 11 kung saan kinilala ng isang LPG brand ang kanilang business partners sa gitna ng patuloy na hamon sa industriya. Ayon sa kanila, umaasa silang gagaan ng sitwasyon matapos ang inanunsyong pansamantalang ceasefire sa Middle East. Talagang apektado po tayo kasi may mga consumer din na talagang umaaray din sa presyo ng LPG natin. Mas maigi pa yung noon pa kaysa ngayon kasi hirap din po tayong magbenta. Hindi po natin maiwasan as of now kasi yung conflict po sa gera sa Middle East. Pero rest assured naman po, malalagpasan po natin ito, madam. Sa kabila nito, aminado ang ilang negosyante na ramdam na nila ang epekto ng taas presyo. Isang restaurant owner ang napilitang magsagawa ng ilang pagbabago gaya ng pagkompromiso sa menu upang hindi gaanong maapektuhan ang kanilang operasyon at customers. Yung fuel crisis greatly affects every part of our operations. No? In case of the LPG, they explain naman na in a nice way is they assure us na walang shortage, which is very important to us kasi pag wala kaming LPG, paano kami makakapagluto? So kami naman, we try to adjust in every way from our menu and our electric costs and even our overtimes, everything sa operations, nag-adjust kami just to sustain our restaurant. Ang dating mahigit 700 pesos na presyo ng LPG ay pumapalo na ngayon ng 1,500 pesos hanggang 1,700 pesos kada 11 kilograms na tangke. Samantala, may ilang LPG retailers naman ang nagsabing makatutulong ang pagpapatupad ng price control laban sa overpricing at masigurong makatarungan ng pagpepresyo. Sana may price control din sila na ipatupad na hindi yung pataas yung sa presyo ng mga gas. Tapos sa kapareho namin na gumagamit ng gas, pansamantala lang ito. Siguro sa susunod na buwan, babalik na siguro sa dati. Ayon sa pamahalaan, maaaring magpatupad ng price freeze o price cap ang gobyerno sa LPG kung kinakailangan bilang tugon sa patuloy na paggalaw ng presyo sa merkado. Sa ngayon, nananatiling panawagan ng mga dealer ang pag-unawa ng publiko kasabay ng kanilang pagtiyak na ang kasalukuyang taas presyo ay hindi magtatagal. Kasama mo mula rito sa IFM News, degupan dito si Idol Denise Brillante Tata. IFM. IFM News. IFM News. IFM News.